Magandang araw mga kakusina! Tayo ngayon ay magluluto ng isang masarap na appetizer na paborito ng lahat, lumpiang sariwa. Pero bago yan, if you're new to my channel, kindly click the subscribe button, like and share para updated kayo sa mga videos ko. Tara na't umpisahan natin ang paggawa ng lumpiang sariwa. Ito ang mga ingredients. Para sa paggawa ng ating filling, kailangan natin ng cabbage, carrots, green beans, at potato, sweet potato or kamote. Para sa paraan ng paghihiwa ng ating mga gulay, siguraduhin lamang natin ito ay manipis at strip-likes or yung tinatawag na julienne cut. Matapos nating hiwain ng kamote, kailangan natin siyang ibabadagad sa tubig upang maiwasan ang pangitim nito. Para sa ating bagu beans, tanggalin lamang ang hibla ng magkabilang dulo at hiwain ito na maninipis. Sa recipe na to, gumamit ako ng 5 butil na bawang. Hiwain ito ng maliliit para mas maging malasa. Then, i-chop natin ang 2 medium size ng onion. Ihiwalay lamang ang ulo sa laman. Ang ulo gagamitin natin sa paggawa ng sauce maya-maya. Yun namang tatadtarin nating laman ng hipon ay gagamitin natin para sa filling ng lumpiang sariwa. Sa recipe na ito, maaari kayong gumamit ng chicken or pork, pero dito ginamit ko ay pork belly. Ilagay natin ang pork sa isang pan. Lagyan ng 1 basong tubig, hayaang kumulo, at patuyuin natin hanggang siya ay maglabas ng sarili niyang mantika. Kapag malambot na ang baboy, isama na natin ang bawang at sibuyas, pati na rin ang hipon. Patuloy nating gisahin ang baboy hanggang maging golden brown. Isama na natin ang carrots. Hintayin natin ito maging malambot at takpan ito. Huwag natin hayaang maging malagsak ang ating carrots. Susunod na nating ilalagay ang bagu beans. Susunod natin ang ating sweet potato or kamote. Lulutuin lang natin ito ng bahagya, pero hindi natin hahayaan na maging malagsak. At this point, kapag bagyang malambot na ang ating gulay, maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon ng ground black pepper. Para sa pampalasa, gumamit ako ng 1/2 teaspoon ng patis, or if you like, you can choose salt. Dagdagan natin ang cabbage. Lutuin natin ito ng bahagya for a minute or so. I also added 1 tablespoon of oyster sauce para mas maging masarap. Lutuin po nating mabuti upang kumalat ang lasa sa iba pang gulay. Kapag nag-soften na yung ating cabbage, pwede na itong hanguin. Using a strainer, hahanguin natin ang gulay at patutuluin natin ang sabaw para hindi sagi or mabasa ang ating lumpia wrapper. Then, set aside. Para sa paggawa ng lumpia wrapper, kakailanganin natin ang 2 itlog. Ibibit natin siya and then we will set aside. Kakailanganin din natin ng 2 tablespoon ng oil para sa ating lumpia wrapper. Idagdag natin ang 2 tablespoon oil sa ating beaten egg. Muli nating i-beat ang egg at i-set aside. Maghanda rin tayo ng 1 cup ng harina. Ilalagay natin siya sa isang malinis na bowl. Kailangan din natin ng 1½ cup of water. Ilalagay natin ito sa ating bowl ng harina. Using a wire whisk, ituloy lang natin ang paghalo upang matanggal ang buo-buo ng harina. Kapag smooth na ang consistency nito, ihahalo natin ito sa mixture ng egg at oil. Gumamit tayo ng strainer para mas maging pino ang ating lumpia wrapper. Uli nating haluin ang ating mixture bago natin isalang sa pan. Maglagay lamang tayo ng kaunting oil sa ating pan para hindi manikit ang ating lumpia wrapper. Reset lamang natin ang ating gas stove sa low fire. Pag nabuhos na natin ang mixture ng flour, bahagyan natin ikutin ng pan para makuha natin yung desired shape na gusto natin. And we will set aside kapag luto na ang ating lumpia wrapper. Sa paggawa ng sauce, kailangan natin yung sabaw ng dinikdik na ulo ng shrimp. Isasama natin ito sa saucepan. Lagay rin ako ng 2 cups water dito sa panin ko. Hindi natin ng pampalasang soy sauce, 1 tablespoon. Lalagay rin tayo ng 2 tablespoon brown sugar or white. Dito, dapat lang natin tandaan na dapat pantay ang lasa ng alat, tamis, pati lapot ng ating sauce. Sa paggawa ng pampalapot, pwede tayong gumamit ng cornstarch or flour. Dito, ang ginamit ko ay flour. Inihalo ko sa tubig bago ko ilagay sa saucepan. Tapos, haluin niyo ito at tingnan niyo kung gaanong lapot ang gusto niyo. Pag nakuha niyo na at natansyan niyo na kung gaano kalapot ang gusto niyo para sa inyong sauce, ilalagay na natin ang chopped garlic. Keep on stirring para hindi mabuo yung cornstarch o yung flour na ginamit natin pampalapot. Buo na natin ang desired thickness ng ating sauce, iti-turn off na natin ang heat. Sa pag-assemble ng ating lumpiang sariwa, maglagay lang tayo ng lumpia wrapper, lagyan natin ng lettuce. Maglagay tayo ng kaunting filling, tapos at i-roll natin. At i-spread natin yung sauce sa ibabaw. At budburan na natin ng dinikdik na mani. Ito na ang ating finished product, lumpiang sariwa. Kung nagustuhan nyo ang recipe na ito, mag-iwan lamang kayo ng comment or suggestion sa comment box. Maraming salamat! Enjoy!